good afternoon. It's me again, Marlyn Carlos, and welcome back to my channel. For today's vlog, guys, ay meron akong i-share sa inyong isang product na napakaganda niyang gamitin. Maliban sa makasave tayo sa oil, less na rin siya cholesterol kasi pwede natin siyang gamitin sa pagluto without using oil. So, ito na siya, guys. Ang aking smart pan. Double-sided pan with new improved full indication button. Ayan siya, guys. Ito, guys. Ayan. Non-stick siya. Ayan. So, pwede siya sa fried, sa grilled sisig, grilled fish, roasted chicken or pork, mga hotdog, itlog na without using oil. Pwede siya, guys. Baked omelette. At ito siya sa steam. Pwede mo rin siya gamitin sa pagluto ng mga steam lang. Pwede siya. Yan. Seafood, steam fish, steam seafoods. So, siya, guys? New marble non-stick technology. So, bali ito yung niya. Steam hole for exist steam to indicate the food is already cooked. At ito naman siya, guys. Mayroon siyang silicone rubber seal to ensure airtight pressure effect. At para yung close na close siya. So, pag nagluto ka, walang sisingaw. Ang gano'n. At ito naman yung lock niya sa handle. Ergonomic handle with magnetic locking mechanism for safety and comfort in handling while cooking. So, i-unbox na natin siya para makita ninyo, guys, kung ano siya sa loob. Nakita ko ito sa isa kong friend na nag-upload siya ng picture sa FB cooking using this product. At sobrang nagustuhan ko siya, guys, kasi alam niyo na, kailangan din nating iwas-iwas sa mga oily foods, sa cholesterol. So, ang ganda niya. Maliban sa makasave ka sa mantika, ay at the same time for healthy life siya, guys. Pwede tayong makaluto ng mga steamed vegetables. So, ito siya, guys. Product of Edmark. Marble siya, guys. Marble. Double-sided pan. Ito siya, guys. So, may extra silicone siya. In case na ito ay mag-loose na siya. Mayroon pa tayong extra na pampalit. Yan. Medyo malalim siya, guys. Malalim. So, pwede kayong makaluto din ng may sabaw. Kasi siya, medyo malalim siya. So, ito yung parang magnetic na ang tawag nun? Ergonomic handle with magnetic locking mechanism. Ito siya, guys, pag nilock mo siya.
Ayan. So, hindi ka talaga matatakot na matapon. Kasi, oh ayan, may lock siya. Yan guys. Ito yung lock niya. At itong rubber niya dito, itong silicone niya. Yan. Para close na close siya guys. Pag close mo. As in talagang hindi siya sisingaw. Ito pala dito. Itong side na to, ito. Ito yung hole na steam hole for exist steam indicate that the food is already cooked. Dito lalabas yung usok na sign na luto na yung food na sinalang mo dito. Ito guys, may hole siya. Diyan siya lalabas. Yung usok, yung singaw ba. So, ang ganda niyang gamitin guys. Kaya, sabi ko sa friend ko na bibili ako. Kasi, ang company nila yung nagbebenta nito eh. Ito yung user manual. Smart pan, double-sided pan with new improved full indication button. So, yun na nga guys. Pwede siya sa sisig, grilled fish, roasted chicken or pork, steam seafoods, fried sausage and egg, or big omelette without using oil. So ito lang guys, nakasulat dito ang mga proper cleaning, kasi kailangan mo talaga siyang i-handle ng gamitin ng maayos para naman magtagal yung product, diba? So, proper cleaning, use a non-scratch sponge to clean the pan. So, kasi nga, siya, non-stick siya. So, dapat hindi mo siya gamitan ng sponge kasi mag-scratch yung niya. Mas, magasgas. Use a small amount of dishwashing liquid. Rinse thoroughly, dry the pan. Lang pala siya guys, if ever naman na magamit tayo ng oil is kunti lang. Tablespoon lang, half tablespoon lang para hindi siya mag-dry pag nagluto tayo. So, malaking tulong na rin 'yun, 'di ba? Malaking bagay na rin 'yun kasi halimbawa, kung sa ordinary na na kawali tayo magluto ng mga fried, hindi naman pwede ang small amount of oil lang. Hindi naman pwede na half teaspoon lang ang gamitin natin, di ba? Pero dito sa dito sa smart pan na to ay half teaspoon ay pwede na siya pang lang para hindi mag-dry. I-spread mo lang siya sa bago ilagay yung lulutuin mo. Grease both side of the inner pan. So, kailangan pala siya guys ay punasan natin siya ng oil both dito at saka dito bago tayo magluto. Heat the pan using the medium-low in your stove for 2 minutes. So, painitin muna natin siya ng mga 2 minutes. Sa proper maintenance naman, never use the Edmark Smart Pan in the microwave. So, bawal talaga siya sa microwave kasi nga marble siya. Use a burner that is suitable size to the Edmark's Smart Pan. Ensure that the gas flame does not extend up beyond the base area. They recommend that use plastic utensils when using the Edmark Smart Pan. So, bawal gamitan siya guys. Halimbawa, pag nagluto tayo, bawal natin siya gamitan ng mga stainless. Plastic lang para hindi nga siya magasgas. And then, as this prolong the quality of the product. While metal
utensils can be used. We recommend you to avoid using sharp objects for cutting directly in the surface. Avoid damaging your cookware by allowing them to boil dry or placing them on high heat while empty. So, bawal nga siya isalang ng mainit na walang laman. Bawal naman talaga. kahit anong lutuan, di ba? To avoid scratching the polished surface, never use metal utensils, harsh abrasive pads, steel wool, or sharp instruments. Edmar pan is guaranteed dishwashers safe. It is recommended that the item be rinsed of food residue before being placed into the dishwasher. So, ayun na guys. Na-share ko na sa inyo ang aking smart pan. Non-stick smart pan. So, thank you guys for watching and see you in my next video. For the next video guys ay mag-try ako magluto nito ng grilled pork. Magluto tayo guys. Gamitin ko itong aking smart pan. Okay guys. Bye-bye! And please don't forget to like and subscribe my channel. Thank you! When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. All you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. Why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting.